kedua.
Alam na ako sa'yo.
Grabe yung pala. Bawal niya. Ano na?
Nakakala lagi. Ano yan eh? Ito ito pa. Babae ka. Iya pa. Kano na? Matawag. Ako na sa Kendrick. Puro lang ko. Sa mga ano, dapat ito tapos importante
Kalat and mga 20 yan cellphone ko yan yan ito sa akin minateri yung mga tinato talaga magiling ka ang narupin ka mag-gano'n kaya gama PGB kita kita niya makan sa mga balik dali on mawaran yan papadala mag-clinic itong link pa sharing sa wala makin lagma kalaban pero yang kota mga tulo kang harus dari kandidat ang talaga ay mauna pa ito mga nagano gobernador kahit hindi okay na lang begitu bayar niya begitu sih cara diferensial jangan Islam siguro Islam itu juga pandang oh sebalik itu Filipina naik kalau sino kan paano na kamasa pamangga dili man nagdinya ano mauli auto bro hindi talaga ito magtaga dumang kung may manang rawan diba hindi ka lang oo may sila kasi siya mabuti ang kalaban ba pwede doon ito sa dating niyo ano ba kita nagabaga Manila ba nagana anong katali sa Manila tani kaya yung pag-ibang pero hindi pa iwalay man sa solo kaya magkikatan ng ganda pero ang nagahanap sa Manila iwan mo kamakada ka okay parang unyan mo sa nakabago parang yung malamak na
Teka, yeah. Nakulan mo? Pagka mo pa?
Yan o. Yan.
May kukuha.
Tiga-tiga.
Tapos ginagawa. Hindi na ito dumaan ako.
nahihirapan ako. Tawa ka lang. Kayo, mukha mo!
Ano?
100. Gulong kasi no. Yan naman ang siya.
Yan ba kayo? Salamat. Mama. Sabi
Ano dito?
Di ba? Mo kay ano, yun na yun.
Bali na may iba na. Yan, may mga. Yan, may nagsabi. Naman ba?
Oo. Sumikli ko naman.
Ano? Bukol.